mga ka-viewers, welcome po sa aking munting channel. Ito na naman po ako para magbigay ng kunting kaalaman sa inyo. So ito pong aking tuturo guys ay napakasimple lang. So karamihan sa atin, halos karamihan sa atin ay may password na sa ating cellphone. Ang tanong, sa app ba pwede nating lagyan ng password? So di ba halimbawa, meron tayong Facebook account, Messenger, etc. Yung mga app na ating ginagamit, pwede kaya natin lagyan ng password? Yes, pwede po natin lagyan ng password ang ating mga app na gusto nating lagyan. So nga pala guys, ang gamit ko ngayon is Vivo Y20i. So dito, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng password sa ating mga app na gusto nating lagyan. Okay? So tara na, let's start! So, pupunta tayo dito sa ating settings ng ating cellphone. Okay. And then, i-click natin itong privacy. Tapos, i-click po natin itong privacy and app encryption. So, ayan mga ka-viewers. So, dito lalagyan natin ang password. So, ako kasi may password na. Okay. Pasok ko muna ang password ko. So, bali yan ang makikita natin. Meron disable privacy password, change password. Yung app encryption, ito yung ating i-click. So, i-click natin yan. So, dito makikita nyo lahat ng mga apps sa ating cellphone na nakalagay. So, ito yung mga app na naka-install sa ating cellphone. So, mamimili kayo dyan kung anong app ang inyong lalagyan ng password. So, itry natin ha. Papakita ko muna sa inyo guys. Halimbawa itong AC Market. Ito guys. On lang natin yan. Okay, so home screen lang natin. Ayan yung home screen. Ito. Okay. Hanapin natin ang AC Market. Titingnan natin. So, bali ito. Open natin guys. So, dito makikita nyo na mayroon ng number. So, kailangan yung number na nilagay nyo doon o password na nilagay nyo kanina, yun din ang ilalagay nyo dito. So, bubuksan natin ha. So, ayan na siya guys. Ito yung loob ng AC Market. So, paano naman natin i-close tong password or ayaw nyo nang lagyan ng password? So, home screen lang natin. Back tayo doon sa settings. Okay, then privacy. Tapos, privacy and app encryption. I-click natin. So, open lang natin ulit. Okay, then i-click natin ang app encryption. So, gagawin natin guys, i-off lang natin tong AC Market, yung ino natin kanina, i-off lang natin yan. So, balikan natin yung app ng AC Market. So, ayan na siya guys. Wala na siyang password. So, ganun lang guys kung paano maglagay ng password sa ating app na gusto nating lalagyan. So, thank you so much at sana ay nagustuhan nyo ang video ko and sana ay may natutunan din kayo at maraming salamat sa panunood and don't forget to like and subscribe my channel and pasabay na rin na i-click ang bell button para laging updated kayo sa aking mga videos. So, maraming salamat guys. God bless po sa ating lahat.